You know guys, andito po tayo ngayon sa pambansang park ng Pilipinas, ang Lunita Park. Meron kami. Alam niyo po guys, kulang ang pagpunta niyo ng Manila pag hindi kayo nakarating dito sa Lunita Park. Yan, ang daming nag-aalok ng magpa-picture pero uso na ngayon ang gadget. Kaya bawas kita na po sila ngayon dito. Yan, ang linis po at yan, makikita niyo naman po, ang ganda. Ano sin to? Rizal ko. Ay ito. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Rizal Parks, Luneta. Dito na yung you can say Luneta Park. Kita na dyan guys, ayan yung fountain. Siguro maganda rito pag gabi kasi may mga pailaw dito. Ayan, tara guys, lapitan natin yung unti kasi bawal po tayo doon pumasok sa loob. Hanggang dito lang tayo at natatanaw naman natin. Yes sir, mayroon din po kami yan. Ayan, inaalok tayo ng magpa-picture. Kawawa naman yung mga photographer dito kasi sa panahon ngayon kasi uso ng gadget. Kaya nabawasan na sila ng kita kasi marami ng may dalang gadget pag pumunta rito. Ang ganda oh, sumasabay pa yung langit. Kulay blue. Sa green ng paligid. Dito na tayo guys sa ayan, flagpole, mataas na flagpole. Yan, papunta niya doon sa bantayog ni Lolo Rizal. Yan, lakad-lakad lang tayo guys. Yan, daming nagpapapicture doon sa area na yun. Ayun, makikita niyo si Lolo Rizal. Ayan, ang bantayog niya. Ayan, lapitan natin guys. Kaso bawal nga lang pumunta roon, may harang dito sa area. Kaya dito lang tayo sa gilid-gilid yan.